Kusina Bayaw, saglit lang at tatawagin ko. Sige, salamat. Hinahanap ka ni Bayaw. Bayaw, nandito na si ate. Anong ibig sabihin ito? Akala ko ba magkapatid kayo ni Berto? Mahal, Mahal? Ako o si Berto? Bayaw, mali ka nang... Tumahimik ka! Hindi ikaw ang kinakausap ko! mahal. Hayaan mo ako magpaliwanag. Hindi ko kailangan ng paliwanag! Ang tanong ko, sagutin mo! Mag-asawa ba kayo ni Berto o magkapatid? Mag-asawa, Romeo. Pero, hiwalay na kami nung sumama ako sa'yo. Hiwalay? Eh bakit mo pinatira yung lintik na yan dito sa pamamahay ko, Ruby? Hindi ko naman gustong tumira siya dito. Ikaw ang may gusto. Dahil inakala kong kapatid mo siya, ginawa niyo akong tanga. Bayaw, makinig ka muna. Bayaw? Huwag mo akong tawaging bayaw. Wala kang karapatan na magsalita sa pamamahay ko. Mahal. Romeo. Mahal kita. Please. Hindi ko sinasadya ang lahat ng to. Mahal? Kung mahal mo ako, bakit ka nakipagsabwatan sa asawa mo? Lumayas kayo! Romeo, maawa ka sa akin. Wala akong pupuntahan. Dapat, inisip mo yan bago mo ako lukuhin. Umalis kayo! Bago ako tumawag ng pulis! Bigyan mo pa ako ng isa pang pagkakataon, Romeo. Parang awa mo na. Dapat lang na doon ka kay Berto! Doon ka nababagay! Halika na! Halika na! Ano? Masaya ka na? Nawala na lahat sa akin. Huwag mo akong sisisihin, Ruby. Pumayag ka rin na i-sit up natin siya. Siya na nga lang yung pag-asa ko para makaahon ako sa hirap pero nawala pa. Wala na tayong magagawa, Ruby. Nangyari nang nangyari. Saan tayo pupunta ngayon?